my channel. So, for today's video, tayo naman ay mag-unbox ng mga bags na nabili ko from US. Actually, dalawa lang naman sila, mga besties kong ka-freshness Arms. Pero, yung isa doon, na-unbox ko na siya dahil sapagkat because na-receive ko siya 3 weeks ago na hindi pa naman ako nag-vlog ng mga besties. So, I have no reason para i-keep siya sa box. Gets new yarns. Okay. So, for that item, gagawin ko na lang siya ng review para sa inyo. And ayun nga, nakita na kasi siya ng mga Facebook friends ko dahil na-ID ko na siya and na-IG story ko na din. So, let's start. Ito yung nakita na ng mga Facebook friends ko dahil nga na-ID ko na. So, ito siya. So, its brand is Michael Kors. So, it's inside this dust bag, which is ang ganda din talaga. Ayan, glossy ang effect. Ganun, gusto nyo yarn. Ayan. So, let's see what's inside this. So, hindi na ito masyadong bago sa mga Facebook friends ko. Okay. So, yeah. Everyone, this is a Michael Kors Teagen satchel. So, this is a messenger bag. It's so cute. I love this so much. So, na-in-love talaga ako nung first time ko nakita ko. Ang cute niya kasi ang cute. Bagay sa kanino. Siyempre sa akin. Okay. So, let's see what's inside. So, of course, ayan yung price tag niya. Hindi ko pa tinapon. Ayan siya. Michael Kors Teagen. In the color of course, obvious naman, mga besh. Its color outside is brown with its signature Michael Kors Kineme monogram, and inside its color is blossom, which is color pink. Okay, so aside from price tag, meron din siyang care card, mga besh. Syempre kailangan yan. And so this is actually a two-way bag. Pwede siyang handbag like this. Ganon. Kung sosyalan ng datingan. Ganyan. And pwede naman din siyang crossbody bag because it has this detachable strap. Cute niya talaga, guys. So, yung hardware niya pala are in gold. Hardwares. Yan, may tatak niya. Ganon. So, detachable siya. Let's try. Maliit ako, ganito siya kapag naka-crossbody. Medyo mahaba siya sa akin. Pero adjustable din naman. Ayan. Maliit na lang ako yung kumaka. Pero sanay naman po, ganito din talaga yung length or haba ng mga body bags ko. Diba ako? So, this bag has actually 3 compartments. Ayan. So, madami ka naman na din mailalagay dito. Hindi siya ganun ka-shallow. Pero mas, siya, shallow sa bucket bag, of course. Pero it's cute talaga. It's so cute. I love this one. Ayan. May bago na akong gagamitin sa pag-travel. Gagamitin ko kapag nagta-travel. Yay! So, its price is this. Yung original price niya, guys, is $368 US. Pero, nabili ko siya ng 70% off. So, nasa $120 ko na lang siya nabili, mga beshies. So, mga nasa 7,000 keme na lang. Ganon. Yarn. So, ang ganda na for 7,000. Meron akong cute bag. We're done sa first item natin. Let's proceed to the last item, the second one. Pinakabahan ako, mga besh, kasi hindi ko pa talaga siya binuksan. Na-receive ko lang siya yesterday. And
yun ha, lagi ko sinasabi sa inyo, kapag naka-receive ng package, lagi isa-sanitize, mga beshies, dahil baka may corona iyan. Kabahan ako. Kasi hindi ko pa talaga siya nakita. Dito ko pa lang talaga siya bubuksan. Sa harapan ninyo. Itong item na to talaga. Konting point ko lang ha. Ito kasi, ito yung bet ko talaga. Pero nung naghahanap na ako sa Coach outlet, na out of stock siya, so wala nang stock. Kaya yun, napabili ako ng isa, yung Teagen, ng Michael Kors. So, second option ko lang din talaga yung Michael Kors Teagen. Kasi nga, etong bag na to talaga yung bet ko. Okay? So, ayan, kinikilig lang ako kasi may nahanapan ako. Seller siya sa US. So, ayun. Ito na mga besh! Okay. Bongga. Wala. Ito na nila. So, ayan mga beshi. Ito ninyo. Meron siyang paper bag. So, its brand is Coach. Nalupak siya mga besh. Coach, New York. So, ito talaga yung bet ko. Kala nyo si Heart, no? Chazy lang ko. Nalukot siya. Ito na mga besh, kinikilig ako. Ang ganda niya sa person siya. Mga beshi, Coach. So, this is Coach Etta Carryall bag. Yung original price niya, ayan. Ayan yung price tag niya. $398. Pero nabili ko lang siya ng $119. Tapos, ay hindi. Sa Coach outlet, ang price niya talaga is $119. But since pinabili ko lang siya sa seller doon sa US, so nakuha ko siya ng 8,000 pesos. Ang ganda mga besh. Oh my God. So, ito na siya. Ang ganda niya. Shocks. Malaki siya. Pwede siyang pamasok sa school. Diba? Ang ganda. Talagahan ang datingan. Ganun. So, ito yung Michael Kors Teagen. Bagong collection din siya ng Michael Kors, kaya medyo pricey siya. As well as this one, yung March collection nila ito. Ganda. So, let's see what's inside. Just like the Teagen, it also has 3 compartments. Yan. Hindi 4 pala, parang 4. Ganyan, pangalawa. Pangatlo. And pang-4. Yung isa pang zipper sa likod. Ang dami ng compartment mga besh. So, ang dami mo talaga mailalagay dito. And, of course, may ano din siya ha. Strap. Sling strap. So, pwede din siyang body bag. So, yung detachable din yung strap niya. Yung sling strap kung ayaw nyo body bag siya kung gusto nila ang shoulder bag. And let's see more what's inside. Oh my God! May free pa pala si Madam na hand gel from Bath and Body Works. Muntik na siya maging ka-scent nung favorite scent ko sa Bath and Body Works, yung In the Stars. Ito naman,
into the night. Thank you sa freebie, madam. So sweet. Yan. So, ito, sa loob niya, yun, may receipt pa, mga beshi. May receipt from Coach. Yan. And ito yung care instruction card. Again, these are my 2 bags. Thank you for watching, guys. If you like this video, don't forget to hit the like button, comment down below, and subscribe. Thank you. Bye.